Okay, tap muna natin for the meantime ang ating live wire. At yan, nagkuha na ang ating tin rail over and under current protection. Yung ating grid side na i-supply na rin. Ngunit sa Rcbo, wala pa. Dahil mag-delay ito guys, antayin natin yung delay ng ating tin rail over and under current protection. And then, off muna natin yung ating Rcbo knob. At once na mag-engage na ating delay, ayan, nag-engage na yung nagkaroon tayo ng voltage doon. So, okay mga Lodi, continuation tayo. Susupply natin tong grid side ni Deye. Paano nga ba tong grid side na to? Ito kasi lahat, wag natin idaan dito lahat yung load. So hahatiin natin yung load. Ang mangyayari nito, itong mga output na to is para sa induction ni Mrs. At ito naman para sa jetmatic. So hihiwalay natin siya. Okay? Hiwalay natin siya. Kukuha lang ko ng neutral. Since ito galing dito sa grid na yan, ito yung neutral. Bumaba lang yan. At nandito naman live. And ito siya. Dito siya. Ito yung live natin. Naka-neutral na tayo. Ngayon, susupply ko lang ng neutral ito. Neutral. Okay? Dadaan natin lahat dito. Then, live. Ganun lang kadali. I-actual natin. Wala na rin itong mga screw. And then, ilagay natin yung wire. Gamit pala natin ito is number 10 American wire kits. Then, naka-ferrous na nito. Insert lang natin dito sa terminal. Then, pwede natin. Kung wala kayong battery trail, pwede screwdriver. Then, after that, dito naman sa ating circuit breaker, intended for jetmatic na 1HP. So may left side niya is yung ating live neutral naman sa may white. Take note mga idol. Front cam ang gamit ko dito sa aking recording CP o cellular phone. And then yung balo ko dito is yung aking neutral. So yung black yun ang ginawa nating live. Baka malito kayo mga idol kasi sa live red na ginagamit natin. And then sa previous is black neutral ko. So huwag na lang kayong maguluhan sa wiring ko dahil bumili lang ako ng wire sa local hardware dito. Yun ang available kasi wala silang right at time. Kaya yung block dito is ginawa natin live. Then yung ginawa natin neutral. And then ito sa pangalawang circuit breaker ay ang load niya is itong infrared na cooker, rice cooker, multi-cooker at yung nasa rear part na yung ating air fryer. So hindi naman sabay-sabay gamitin ito, pero as long as rated 32 amps if I'm not mistaken. Dahil meron din akong 20 amps na binili. If ever na pala na implement yung ganitong wiring para sa grid at lalagay yun ang load sa grid side nila ang gagawin nyo sa program mga idol is i-uncheck yung zero export to city at i-check nyo naman zero export to load upang yung excess na harvest i-give natin is pupunta dito sa ating load sa grid side ni Deye. If ever na meron tayong excess na harvest kung hindi bombarded ang ating load side. Ang mga circuit breaker ko is nakaabang lang ito at meron na silang live at neutral. Although di ko na-implement ito mga idol kasi hindi ko nahanap yung wire ko. At the same time, kulang pa yung PD ko para implement yung ganitong sistema. And in addition sa setting ni Deye, some suggest na tinatanggal na yung city sensor just in case na meron silang load dito sa grid side. So
hindi naman daw siya magsisell, not unless i-check natin yung power cell. At ayon sa mga naka-experience na hindi na daw necessary itong city sensor at meron daw itong built-in sensor city just in case na ganito yung ating setup para sa ating hybrid Deye inverter. Take note, sa load side is magpo-provide ito ng 5 kilowatt exactly, pero yung engineer natin na representative ni Deye sa Pilipinas is gamitin niya lang yung up to 80%, so huwag yung isasagad. So mas maganda ang ganito ang gawin natin. Meron tayong load para sa grid para hindi nga mapaaga ang ating inverter. Yung third na circuit breaker natin is supposed to be about sa akin 1.5 aircon. Ngunit hindi ko na minaringan ito dahil nasa load side. Ayun, ito ang aking aircon. And then patapos na, itatap na natin mga idol. At ito na, kaya magpapower pa na ang ating big rail at current protection device. At may delay ito. Ayan, may power na nakikita nyo. Yung ating circuit breaker sa grid side meron na. Ngunit yung Rcbo is maya-maya after ng delay ng ating protective device na nakaset ito sa 20. If ever na nawala yung setup niya, pwede natin ito i-enter ulit mamaya. Ayan, wala pang power yung ating Rcbo going to inverter. Ayan, nag-engage na nagka-power na mga ito. So, pwede natin i-on yung inverter. Ngunit huwag muna dahil continuous wire na tayo. Meron pa tayong gagawin after this. Doon naman tayo sa ating circuit breaker from meter. Lalagyan natin ng SPD, MCP at RCCB. Okay, 250 volts. Very good. Low, 208. Very good. 50 Celsius, 60. Very good. T1, 11 amps. Pwede natin dagdagan. Nagawin natin sa 20 lang mga logi. 20. Okay, 20 amps lang ang papasok. Then, reconnect nito. 1. Okay. Ay, yung button na low yung low. Low amps. Hindi ito reconnect in 7 seconds. Okay na. Reset na. Ganoon lang kadali. So, bukas mag-grid tie tayo kasi under repair tong tatlong battery.